lo máximo. Perú. Musuto. Mga ka-travelers, magandang umaga sa inyo lahat. Kasi winter ngayon mga ka-travelers. May sipon ako mga ka-travelers kasi winter sorry. Punta natin yung basura sa Japan mga ka-travelers. Yung walang laman, yung mga pick bottle, yung mga mineral na kinuha nila ng yung label. Ito yung mga rules sa Japan mga ka-travelers Yung rules sa Japan napaka-stricto at saka iba-iba ang mga style sa paglagay ng mga basura mga ka-travelers. Tignan natin mga ka-travelers. Tulad nito mga ka-travelers walang label yung mga pick bottle nila yung mga mineral dito yung mga style mga ka-travelers. Maganda yung style nila, puti na cellophane kahit ano basta puti. Maganda yung sistema nila mga ka-travelers napakalaking tulong to sa atin kung makuha yung sistema nila. Ito pa mga ka-travelers ito yung every Wednesday. Ito pa mga ka-travelers ito mga ka-travelers sa mata namin dito matagal-tagal na rin, parang common na rin mga ka-travelers, pero parang na-amaze ako ba dito mga ka-travelers. Araw-araw mong makikita parang common na lang sa isipan mo, pero na-amaze ako mga ka-travelers para pa-share ko sa inyo na maganda yung style sa Japan.